kidnapping, fake, kikiam, fake, YouTuber, fake. Hanap kita Manila. Ang ingay mong kay sarap sa tenga. Ano sa iyo mga cancer, dito okay para maghatid ng ingay. Boom! Ako nga pala si Mocha Frappuccino para maghatid ng SEA Games. Mga babae mong nagagandahan. Boom! Napanood nyo na ba yung SEA Games opening ceremony, di ba? Sobrang ganda, no? Di ba, nung isa-isa lumabas yung mga kada bansa, tapos yung dumating na yung Pilipinas, sobrang tagal eh. Tagal nung buong karwahe. Kasi pumasok na yung Manila na kanta, mga kanta ni Francis Magalona, yung kay Apple Diablo, lahat ng mga pang-Pinoy na mga kanta ng panong noon. Naglabasan yung mga yung mga Hall of Famers na natin, mga atleta, para sila Akatsuki. Walo, basta isa-isa ron, di ba? Tapos, nung nakita mo si Efren Bata, kala mo basang sisiyo lang siya eh. Pero, ginagawa niya ring sisiyo yung mga kalaban niya, di ba? Ang mahikero, nakakaalab ng puso silang makita. Magugulat ka lang kung gano'ng kagaling talaga ang mga Pilipino besides yung mga trolls sa Facebook. So, speaking of mga trolls, simulan na natin mga balita ngayon. Unahin na natin yung sa Kikiam, di ba? Itong na fake news daw yung nangyari sa Kikiam na chicken sausage yun. Kumbaga yung nangyari doon sa coach na nadala siya ng kanyang, siguro hindi siya natuwa sa mga nakita niya, baka masyado mataas ang standards ni ate coach at yun yung kanyang nasabi. Pero ang sinabi mismo ng Whitewoods Hotel na nag-serve ng pagkain na hindi po yun Kikiam, yun po ay chicken sausage. Naglabas mismo ng official statement yung page ng Whitewoods Hotel na sinabi nila na doon sa buffet nila na breakfast menu, isang parte lang yon, yung chicken sausage, itlog at rice. Meron pa daw omelette, meron pang fruits at meron pang bread. So, baka hindi daw kasi nakita daw nung coach yon sa isang lalagyan lang na plastic, hindi daw siya nagsiserve sa plastic. So, baka isang part lang yon, baka dinalhan siya at kala niya yun na lahat yung pagkain na yon. Yun ay isang kamalian ng coach, baka nadala siya ng kanyang emosyon or syempre bigla siyang nilapitan ng mga magre-record, di ba, ng mga media men at baka nadala siya nung komosyon. So, pag-usapan nga natin ang fake news. Kasi kung saan ginagamit lang yung salitang fake news, nakala mo okay, boom! Boomer siya na reply. Kasama sa mga pinag-aralan kasi namin ng journalism. Unang-una, hindi fake news. Okay? Umay na. Hindi fake news yung sinabi nila na Kikiam yun. Okay? Kasi hindi siya fake kasi sinabi siya talaga nung coach. Okay, alam ko marami ang keyboard. Hindi fake news ang tawag doon, okay? Kasi ang goal ng media o goal ng mga journalists alamin yung sinabi mismo na nanggaling doon sa kanilang in-interview o sa kanilang mga kapanayam. Masasabi mo fake news yun kung ang sinabi ng coach ay kumain ako ng ipis, pero ang sinabi ng news kumain siya ng mangga. Yun ang fake kasi iniba mo talaga yung sinabi nung coach. Pero ang sinabi talaga ng coach noong time na yun, nung oras na yun ang katotohanan. Okay, sinabi niya na Kikiam yung kanyang kinain. So, mali yun ng coach. Hindi yun mali ng media na nagsasabi lang naman ng kanilang nakikita. Okay, gusto ko lang depensahan yung mga nagpapakahirap ng mga journalists na sobrang hirap ng kanilang trabaho. Na sinasalpakan na ng fake news tapos parang yun na yun. Mas fake news yung mga nakikita nyo mga page sa Facebook na nagkakalat ng mga halo-halong mga imahe ng kung ano-ano para i-push yung kanilang agenda. Dilawan ka, Duterte. Ano ka pang politika? Kasi politika yan eh. Ang politika ay naghalo-halo. Okay? Walang dalawang kulay lang yan. Boom! Yun talaga ang kalakaran ng politika at dapat hindi kayo mas sweep ng iyong emosyon, di ba? Yun yung sinasabi nilang false na nationalismo na dinadaan mo agad sa emosyon mo yung mga nakikita mo. Hindi fake news na sinabi ng coach na Kikiam mo kasi pag sinabi mo fake news hindi niya talaga yun sinabi at parang tinatanggal mo ngayon yung kamalian ng coach yung sinabi niya na Kikiam yun. Diba? Nadala rin siya ng kanyang emosyon at nasabi niya yon. Well, sinabi na rin naman niya na ayaw na niya mag-comment sa issue, na siya ay nagsusorry sa kanyang biglaang nasabi. Tayo, nagkaayos-ayos naman na at hindi yun fake news, okay? Yun lang yung katotohanan nung panahon na yun. Tapos, diba, after a while, sinabi, nagsalita na yung Whitewoods na hindi totoo kinaya mo chicken sausage yun. At sa kontekstong yun, yun na ang naging katotohanan. Parang yung kay Mar Rojas, diba, pinagtawanan natin yung kumakain siya sa plato. Edited lang yun eh. Di ba? Makikita nyo naman kung sino mang gumagawa ng mga memes dyan, marunong mag-edit ako. Alam nyo naman na edited yun. Makikita nyo naman yung shadow, yung tubig, at makikita mo dito yung original photo. Tinawanan natin yung pare-pareho. So, di ko lang ba't trigger naman lahat. Hinay-hinayin nyo lang yung pakikipaglaban nyo sa internet kasi lalo lang dumadami yung mga trolls o yung mga bait
di ba, mga bait lords dyan, pag mas maraming tao ang nakukuha nilang reaksyon, di ba, pag mas marami sila nati-trigger ng mga keyboard warriors doon, lalo lang sila matutuwa kasi para sila nakakita ng tao nasasaktan, as alam nila wala silang magagawa sa kanila. So sa mga nanonood dyan, ano man kayong kampo, mga politiko ngayon na sinusuportahan, please paki-double check, at kung meron man troll, wag nyo nasakyan kasi lalo lang nila pagtitripan yung mga tao nagpapasakay doon, di ba, mga galawang boomer, yung mga isang buong litanya, yung mga tinatay regarding sa isang issue, galawang boomer na nag-bait sila, di ba, yung sabi sa'yo, mag-bait yung mga tao nanto-troll sa mga ganun, kahit alam naman nila kasi sinungalingan. Tandaan yung mga memes, nandyan lang yan para magpatawa o manginis. So kung sasakay ka sa pang-iinis sila, lalo lang silang gagawa at gagawa ng mga tulad nun. So ayan, coming from millennials, mga boomer natin yun, na mga cancel, sana ay matutunan nyo din yun. Parang ito, yung ginawang dining cloth yung watawat natin, ito ay 2015 pa. Syempre may nag-re-upload, hindi na binigyan ng context, sinabi it happened in 2015 in an undisclosed space. So hindi ito nangyari sa SEA Games. Ito talaga matatawag mo na fake news kasi iniiba nila yung konteksto na ito yung nangyayari sa SEA Games. Diba? Parang yung tulad kayo sa coach, totoo naman na sinabi niya na kikiam yun, pero hindi totoo na kikiam yun. Diba? Naiintindihan nyo ba yung konteksto na ginagawa natin? Alam ko komplikado yan, pero ganun talaga ang buhay. Para magkaroon tayo ng gold medal sa legit fake news ng Pilipinas. Sunod na balita, ngayon pumunta naman tayo sa mga kidnapping na sinasabi nila ay kaliwat kanan nangyayari. So ito isa sa mga pinaka-viral na mga videos, yung on CCTV pinakita na nadakip ang isang bata. So panoorin muna natin. Wala pang 30 minuto, may nakunan din ang CCTV ng barangay sa Santa Ana, Maynila. Isang lalaki naka-backpack din ang sapilitang isinakay sa van. Pero, yun nga, tulad nga ng mga agad-agad nagpapasakay sa mga ganyan, hindi sa van, it was only a prank. Ito na naman tayo sa mga prank. Prank lang to na magkakaibigan sa isa't isa nung isasabay na nila siguro sa isang gimmick. Yan, pakinggan natin. Lumabas sa investigasyon na hindi totoo ang pagdukot. Katuwaan lang daw ang kanilang ginawa at ginaya lang nakita nila sa social media. Hindi naman nila inakala na CCTV. Ginawa namin. Yung pagkagising ko po, nakita ko po sa Facebook yung video na ginawa po na. Magaling! Well, Huwag basta gayahin ng mga napapanood sa social media, lalo't kung alam naman nilang mali ito. Sabihin mo yan sa mga kabataan ngayon. Nako, lalo na yung mga influencer dyan, yung YouTubers. Ayan na, lalabas na yung mga influencer, hindi influencer. So ayun, kaya nila nalaman na nakita nila yung lisensya ng van, hinanap nila yung may-ari, at yun, sinabi niya na katuwaan lang nila at napagtripan lang nila yung kanilang kaibigan kasi puting van diba? So ayun, syempre, hindi ko sinasabi na wala mga kidnapping na nagaganap. Pero hindi lahat ng kumakalat, totoo. Okay? Kumbaga, kung ano man yung heightened alert na meron ka dapat na ngayon, di ba? Sa panahon ngayon, di ba? Sa kaliwat ka ng mga trahedya, dapat palagi kang alerto, di ba? So, ito pa isa, viral galing kay Rowan. 5 months ago pa to Ang isa pang shot nito, ito yun. At sinuntok so, sa ito, ulo ang 5 biktima. months ago pa to, June Inabot 17, pa ng higit 2 2019. Ito naman between mga Chinese nationals. Ito, back to back, di ba? Makikita nyo. Bago na ipasok Yan sa ang loob ng nangyayari. kotse ng lalaki. So, about sa mga casino daw. Basta mga Chinese checkers, basta kung ano mga ginagawa nila. Yun, hindi yan tungkol dun sa kidnapping na laganap. Kung baka syempre kukuha siya mga iba't ibang kidnapping na videos, pagsasama-samahin sa sasabihin, within a span of 1 to 2 days, ito yung nangyari. Anak ng po... Oh, shit! May mga pages kasi no, tulad nito na maglalagay ng mga ganitong photos. Ito galing sa isang Soko. 2011 pa to galing. Yung sa Soko na yan. So, ito, May 17, 2011. Dun galing yung mismong photo. Ano nangyari kasi nagkakaroon na ng fear-mongering. Like, binibigyan mo ng takot ang sambayanan kahit hindi naman ganun katindi. Ay, hindi ako kailangan mo talaga mag-ingat Kahit ano naman Kahit ano pa sa kuna yan. Kahit ngayon pa lang, dapat alerto ka na palagi. Alam mo naman sa Pilipinas, mahirap ang buhay. Kanya-kanyang gawa ng krimen para lalo na sa Recto, lalo na sa Quiapo, alam nyo na yan. Eto, dinadagdagan nyo na ng stress na hindi naman nakakatulong sa totoong nangyayari. Kasi kumbaga, wala naman dagdag kung ano man yung dami ng kaso ng kidnapping, yun lang yun. Ito lang, nasi-sensationalize lang siya para sa shares ng Facebook. Yung makikita yung may mga magpo-post na ganyan, so sa baba nakalagay, huwag po kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko mga influenza ng internet. So yun, mga tumor yun. Sasakyan nila yung takot ng mga Pilipino para magkaroon ng konting
subscriber. Tamang kidnap lang ng subscriber. Diba? Pero totoo naman na mayroong siyam na batang nawawala. Pero ang sinabi ng mga pulisya, hindi daw yung kidnapping. Kasi pag daw kidnapping, dapat daw may ransom, dapat daw hinahanap yung contact. So, siguro, abduction ang tawag doon. Ewan ko, hindi ako nag-aral ng criminology, kung ano mga tawag doon. Pero feeling ko, di ba alam niyo yung sa mga slumdog millionaire, yung sinabi nila doon na binubulag, tapos ipapadala sa ibang lugar, manlilimos. Pero yun, baka ganun sila gamitin. So, hindi nila masabi na kidnapping yun. Nagsalita na rin si Mayor Joy Belmonte regarding dun sa mga nagsasabi na maraming nagkikidnapang nagaganap. Pero syempre, kung kukuha ka na sa iba't ibang timeline, 2011 hanggang 2019, kukuha ka iba't ibang mga kidnapping na video, syempre, matatakot talaga mga tao, no? Lalo ng mga nanay. Wala talagang confirmation na yung mga kidnapping na yon ay kidnapping talaga. Baka sa iba't ibang factors, sa iba't ibang pangyayari na ginagawa na tinatahi-tahi lang sila, diba? Gumagawa lang ng conspiracy yung mga netizens dito para makahakot na onting subscriber, makahakot na onting shares at nagiging influenza sa Pilipinas. So, ayun, yun yung onting katotohanan doon. Hindi ko alam lahat. Ulitin ko lang ha, hindi ko sinasabing walang kidnapping na nagaganap. Pero dito, yung mga nakikita nyo nagva-viral, i-double check nyo yung, tingnan nyo yung comments, i-double check nyo yung huwag kayong galawang boom! Hanap kayo ng mga source, baka may mag-comment, hindi yung totoo, 5 months ago na yan. Diba? Katulong yun. Sa ganun paraan ako natutuwa na mayroong mga keyboard warrior. May mga keyboard warrior din na ang dami sinabi na panlalayat, pero hindi nausad yung usapan. Wala nakuha yung kabila na sinabi niya. Parang puro panlalayat lang. Parang, okay, sige, bobo gago na ako. Okay na yun. Galawang inuman na naman. So ito, para naman masyadong seryoso na. Sabi ni Jake, technique para hindi ka makuha ng van. So, ano, copyrighted ba ito? Makamakidnap ako ni Tito YouTube, Yan yung biba to na soundtrack. Takbo! Nani mo. What the fuck? Ako nakakatropa, gago. Tulong, kuya! Harangan mo. Yan ang tunay na alerto, di ba? Alam niya. Either way, kahit tumatawa tayo ngayon, lagi pa rin kayo mag-iingat. Kahit ano pa man mag-viral dyan, lagi kayo mag-iingat. Kahit hindi man to totoo man to, lagi dapat kayo alerto. Lalo sa Pilipinas, hard mode dito, di ba? Kung sa Japan, pwede mo iwan ang gamit mo, pwede mong balikan na hindi na nanakaw. Dito, di mo pa nalalapag yung gamit mo, wala na. Kaya ka dapat sanay ka din sa Pilipinas. Alam mo, makatarantaduhan dito. Pag dito, tumagal ka. Kahit sa buong mundo, hindi lang sa Southeast Asia Games, buhay ka. Yun lang siguro yung positive dito sa Pilipinas. Na pag dito tumagal ka, kahit sa ang parte ng mundo, magkakaroon ka rin ng gold medal. So, at panghuli naman dito, may isang influencer, hindi ko napapangalanan tong YouTuber na to, na naglabas na isang fake news. Ito literal na ginawa niya out of nowhere na sinabi raw to ni Oyo Soto. Kapag bansa, binobalage yung mga hashtag Pray France na, "You're right, Oyo. So proud that you noticed and voice it out. Maraming salamat sa iyo, Oyo Soto. Tama siya. Anak ba ni Vic Soto ito? Salute to you, Sir Oyo. Well said. Saludo para kay Oyo Boy. Inaaman siya sa bitya. Tapos sumagot si mismong Oyo Soto. Yung kanya talagang official account. Ayan, kita nyo naman, di ba? Na hindi to totoo. Gusto ko lang po linawin na hindi sa akin. Galing ang mga salitang nasa page. Nako, lagyan mo ng payaso sound effect pa. Maraming salamat. Paki-delete. At wag po sana gamitin at kung sino man na hindi naman talaga nagsabi niyan. Ingat po tayo sa fake news. Ito, fake news to kasi hindi naman niya to sinabi. Kaya ginawa to from scratch para gumawa ng isang agenda kung ano man yung gusto nila iparamdam. Ay, all interconnect. So yun, doon tatapos sa ating mga balita ngayong linggo. Good luck sa mga atleta nating nagpapatuloy makipaglaban sa Southeast Asian Games. Paglabas itong video na to, galingan nyo, kayo ang alab ng ating Pilipinas at I love you. So give the like, share sa mga gold medalists nyo sa kabubuhan na friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Mga Frappuccino out. Mama Manila.